pa tapos ang sunog, oh. Lakas pa ng usok sa taas. Ayan, may ilaw ko dyan. Boss, maganda na ha. Sigurado po. Sunog dito sa Lumang Palengke, malapit Nabal Street, Taytay, Rizal. San Isidro pa yata ito nasakop, barangay San Isidro. Ayan o, daming tanker sa bumbiro. Ayan o, may usok pa. Ayan, may apoy pa o. Ayan o, nagbuhos pa si kuya o. Ang dami ang bumbero, Bagong Ilog, barangay Bagong Ilog, Pasig. At saka Marikina, Marikina nakarating din dito. Pati si bumbero ni ACT-CIS o Partilis o Quezon City, nakarating rin dito. Partilis, ACT-CIS. Musok pa sa taas oh. Binubomba pa nila, ayan o, binubomba. Sa taas o, musok pa. Ayan o, may apoy pa doon o. May apoy pa o. Tapos dyan o, may apoy pa o. Ayan o, kitang kita nyo o. May apoy pa. So lakas pa ng usok. Ang oras natin ay alauna na sa madaling araw, sa buntag. Alauna na sa buntag o. ACT-CIS Partilis District 4, Quezon City. Sa GP Rizal, yan sa 7-Eleven sa may Kalayaan. Ayun, muntik pa na slide si kuya. Ayun o, Lumang Palengke na may 7-Eleven. Malapit lang po itong sunog na to dito sa Taytay, Rizal, sa Lumang Palengke. Malapit lang, ano lang siya, sa tatlong kanto lang bago Lumang Palengke na. Ayan si kuya nang labanan sa iyahang baga nga jacket o, nang labanan si kuya. Ayan o, mga tigbalalita o. Ayan o, GMA pala, si GMA. Ano dyan pala si GMA? Nag-flash report kanina. Nakikita na, narinig ko kanina, papunta pa ako ng Fairview. Narinig ko sa flash report mga 10 PM sa gabi. Ngayon, alauna na, madaling araw, naabutan ko pa rin o. May apoy pa rin. Dito yung mga taga-media. Ayun o, yung mga cameraman nila o, yung mga cameraman nila o.